Kesa naman daw yung brief na iniyo. Haluyo na. Warwalo na. Dahil pa magpiksaralida. Yan ang problema talaga. Pag di papara-under ka talaga kang agom, yan ang problema. Dawa nung pagsuway mo. Masunod ka talaga. Ako iuraga na lang. Madali na akong dahil nalugod ako magbado. Dahil ako magsanli, tangal dahil maglaba. Iyo kayo na naglaba, ako na magbalnaw. What? Kaya ka mo ng mga lalaki dyan. Kapwa ko lalaki. Dahil ka mo magpara-pa-under. Tadakulo na ang nagpapa-under sa agam. Ha? Saro na si kula. What? Balnawang ko ini, oh. Sarong balnaw. Tanganing amparong kay ni puro talaga sabon. Oh, siyempre, sinabon mo nga ne. Ano amparong ka? Pipa daw ni agaw. Ah, pipa daw ne. Aw, di ko lamang hindi daw ni haon. Sarong balnaw, isampay kunay ne. Lalaki, maglaba? Ha? Isa, mapangyari. Bata maura kung sukuro katurog ko duman sa may balkon eh. What? O ta sinuriyawan na ka. Balnawan mo nga ya itaw, nalalabahan. Masunod ka nga yaw da eh. Samulod ka nga ya. Tangaling di ka naman nga ya maharumal. Yugo-yugon mo ah. Nangiturog pa sana ko ki. Sarong minuto. Sobraho na da itong katipla. Ako madali niyang sumabukan sa kuyang pag-iisip talaga. Ini bako ng karaw-karaw talaga ini. What? Biyo-biyoon ko sana ang dagit ko talaga. Basta ako nabo yung talagang grabing dagit na talaga. Sobrang surulwak na talaga. Ang dagit ko. Humiling ka kayo. Arayutan man na grabe. Dahil kung nga naman kayo makalanog naman kay agawang. Pigkabilana, na yung kainan maglaba, tayo ang babae. Lalaki pa, pagbalnawong kayo na eh. Grabe ng pastigyo. Ang pigiribo kayo na eh. Kaya mga babae nyo na eh. Kaya ikaw, umagum ka pa. Ha? Kapag arog man sa nakin ng buhay mo. Ha? Papagpalabawang ka kan mga linabada niyo, ha? Ako niya ang brief na niyo, okay? Sa'yo daw niyo. Gibawang tanong na helmet. Ha? Iyo? Jesus, na pangyari ni. Ako naman, gano'n naman makakalingaw na naman ako kambuhay ka. Imbis maray na nagkukuro katipla. Ha? Kesa naman daw yung brief na niyo. Haluyo na. Warwalo na. Dahil pa magpiksaralida. Jesus, na pangyayari. Dahil pangalit kita lamang nakakapangod to. Araw pa kayo ng sistema. Papagpamalawin kita. Mapangod to na sa balawan mo nga ito. Balawan mo. Masunod ka ba? Oh, to kapot-kapot na naman sa pangbagang. Huwag dahil ka naman nagsunod. Rala pa, sikula. Yeah. Yun na. Balnawan ko na nitapa na. Saro sa nang balnaw. So, ano pangyayari? Panong na talaga ka. Paano na ang pag-isip ko? Basta ako naburbatingaw naman talaga. Ibaratikal ko ang mga panong ini. Dahil nalugod magsarangli. Dahil nakalabakan. Ako pa rin gusto na ako nagdibong ko yung swimming pool. O, may swimming pool sa kula. Bala ka mo dyan ako mga kurkator habang nagkukunya dito.